note is the liar is my fake. Hindi ka Mondragon kasi. Hey guys! Welcome back to my channel. It's Weeko. So for today's video, gagawin ko tong look na to. And this is inspired by ANDREA BRILLANTES. So siya yung napili kong gawa ng inspired makeup tutorial ngayon kasi meron na siyang makeup line in collaboration with CARELINE. And yung tawag sa collection niya is Hyper Cosmic Collection. And most of the products na ginamit ko sa face is galing dun sa makeup line niya. So if you want to see on how I did this look, just keep on watching. So naglagay na ako ng base makeup and yung ginamit ko is yung BLK Cosmetics, yung Skintint Sun Shield, and naglagay na rin ako ng nose contour. Yung ginamit ko naman is yung Benefit Hoola Bronzer. So, start muna tayo sa brows, and based dito sa picture ni ANDREA BRILLANTES, yung brows niya is feathery. So, ganun yung gagawin natin. Sana magawa ko ulit kasi nag-try na akong gumawa ng feathery brows dun sa Erich Gonzalez inspired makeup tutorial ko. So, sana maging okay ulit yung kinalabasan. And yung gagamitin kong pangkilay is this Perfect Brow Trio. And yung shade naman na binili ko is 211 Meteor. Tapos nakita ko dun sa booth ng CARELINE, parang dalawang shade lang ata yung nakita ko for brows. Perfect Brow Trio yung tawag dito kasi first, merong pencil. So, ito yung pencil. And next, meron siyang parang, ano nga tawag dito? Powder. So, meron siyang powder na kasama. And last, meron din kasamang brow mascara. So, start muna tayo sa pencil. Since makapal ang kilay ni ANDREA BRILLANTES, so siguro okay lang na sobra-sobra tayong magkilay ngayon. Pero parang hindi siya nag-work. Dapat ata i-brush ko muna siya ng brow mascara. Ay, parang feeling ko fail to. So, i-brush ko muna siya using this brow mascara. Butit, umakyat naman siya. Yan, kita nyo ba? Parang nakapalan ko dito. Parang hindi siya nag-work. Ang kapal na ng kilay ko. Ang pangit. Ang pangit. Bakit ang pangit sa akin? Parang si Betty La Fea. Bakit hindi siya maganda? Ulitin natin. Or okay lang na ganyan. Tingnan ko sa camera. Pangit! Okay, tatanggalin ko. So, tinanggal ko yung brow mascara kasi parang hindi siya nag-work. Sobrang kapal na ng kilay ko kanina. So, yung gagawin ko na lang is gagamit ako ng mascara for lashes. And ito yung L'Oreal Voluminous Lash Paradise. And ito rin yung ginawa ko dun sa Erich Gonzalez inspired makeup tutorial ko. So, ganun na lang. Yan, parang mas okay to. Akong wolf. Bakit pangit sa akin kay ANDREA ang ganda? So, okay na yan. And i-fill ko na lang yung brows ko sa may mga space. Upward motion din. Para isang direction lang. Tapos na tayo sa brows and mag-highlighter muna ako. And yung gagamitin ko is the Stardust Palette. And isang shade lang to. So, ito lang yung meron sila. Super cute ng packaging niya kasi may mga drawings ng stars, planets, spaceships, and everything. Super cute lang. Yung price nito is 275 pesos. Tapos, ang hirap niya tanggalin sa box. And ito naman yung itsura ng mismong product. So, may tatlong shades. And swatch muna natin siya. So, first, ito muna na parang white. Yan. So, swatch ko siya dito. Ooh, pigmented siya. So, ito yung first shade. And next, ito naman na parang nag-gold na nag-bronze. Swatch. Ooh. And last shade is this. So, parang nagpipink naman to. And let's swatch it. So, yan yung tatlong shades. And hindi ko alam kung ano yung gagamitin kong highlighter. I-mix ko na lang siguro itong tatlong shades para masaya. And lalagay ko siya sa nose. And lagay rin tayo dito sa side. Ooh, I love it! Yung tatlong shades pala yan. And lagay ko naman dito. Uy, ang
ganda ng palette na to. Ang ganda ng highlighter niya. Very pigmented and very blinding. I like it. Ang ganda. Ano kasi sa maka... Wow! So, yan yung highlighter. Gusto ko yung highlighter niya. For the eyes, I'm going to use this face palette. And yung price ito is 245 pesos. And dito naman, meron kayong dalawang shades na pwedeng pagpilian. Kaso hindi ko nakita kung anong name nung isang shade. Pero itong nabili ko is 311 Eclipse. So, ito yung itsura niya. And pag inopen nyo siya, first yung makikita is yung eyeshadow. And meron siyang 4 shades. And pag inopen nyo pa dito sa baba, yung blush naman yung makikita nyo. And meron siyang mirror na kasama. Start muna tayo sa eyeshadow. For the base, I'm going to use this matte brown. And ito na lang gagamitin kong mirror. Okay naman yung eyeshadow. Pigmented naman. Powdery lang. Kaya medyo messy siya. And maglalagay ako ng konting gold shadow dito sa gitna ng eyes ko. So, sa lower lashes niya, parang merong konting shadow. So, lalagyan rin natin. Itong color brown. Color brown na lang yung gagamitin ko. And yung next naman na ilalagay ko sa eyes ko is the Starlight eyes. And ito yung nahuli kong bilhin kasi hindi ko siya nakita dun sa stall nung CARELINE. Tester lang siya, kaya hindi ko napansin. Pero nung palis na ako, naalala ko meron pala siyang ganito. And ang pigmented niya, super ganda. Ito ata yung pinaka-nagandahan ko sa pag-swatch ko. And this is in the shade 203 Pegasus. So, hindi ko sure kung ilan yung shades ito. Parang 3 or 4 ata. And yung price pala nito is 195 pesos. Lapit ako para makita nyo. Kita nyo ba yan? Ang ganda! Ang lamig niya. Tapos i-blend ko na lang ng brown eyeshadow later para ma-blend siya. So, naglagay rin siya ng konti dito. Yan, parang may muta lang. And maglalagay ulit ako ng brown eyeshadow para ma-blend dito. And next, I'm going to use this eyeliner duo stamp. And this is in the shade 222 Falling Star. So, ito yung brown yung shade. And meron pang isa yung color black. Medyo kinakabahan ako gamitin to kasi alam nyo naman, hindi ako nag-eyeliner. Pero yung sa makeup look ni ANDREA BRILLANTES, meron siyang eyeliner. Ang ganda ng pagkagawa ng eyeliner niya. Duo eyeliner stamp yung tawag dito kasi itong side na to is eyeliner. And dito naman na side, star shape siya. So, dun sa look ni ANDREA BRILLANTES, meron siyang star dito. So, mamaya ko na ito ilalagay pag tapos na yung look natin. Feeling ko masisira ko lang tong look. So, okay na yan. At least may nalagay na akong eyeliner. Baka kasi masira pa. Since meron siyang false eyelashes dun sa look niya, maglalagay rin ako and I'll be right back kasi hindi ako magaling maglagay ng false eyelashes. Alam niyo yan. So, I'll be right back. Na-apply ko na yung false eyelashes ko. And next ko naman na ilalagay is this mascara from L'Oreal. Wala kasi akong nabiling mascara sa CARELINE. So, ito na lang ulit na ginamit ko sa brows kanina. So, maglalagay ako dito sa baba. Konti lang. For the blush naman, yung gagamitin ko, yung kasama dito sa face palette. And ito yung itsura niya. So, yan yung shade niya. So, swatch ko siya. Medyo oily siya. Parang nag-oil siya. Pigmented niya. Swatch ko siya dito. Feeling ko, pwede rin to sa lips. Kasi parang ano siya, lip balm. Ang ganda ng shade nito. Parang
parang natural lang yung blush mo. In fairness dun sa products ni BLYTHE ba? Ewan ko kung tama yung pag-pronounce ko. Pero parang nagustuhan ko halos lahat. Magaganda kasi may ilalaban. So, okay na tayo sa blush. May konting color lang yung cheeks natin. For the lips, I'm going to use this Majestic Matte Lips and this is in the shade 112 Vixen. So, ito matte to. Parang meron pang satin finish. Not sure kung anong finish yun, pero parang meron pang isa. Ang hirap niyang buksan. Yun lang yung problem ko dito. Ang hirap tanggalin sa box. And ito yung nabili kong shade kasi ito yung ginamit niyang shade sa look niya. And ayoko lang yung packaging niya kasi para siyang laruan. Pero cute naman siya. Yun nga lang, para siyang laruan. Yung makeup na laruan. I-apply ko na siya sa lips. Amoy ube siya. Pero in fairness sa formula niya, okay siya. Hindi siya drying sa lips kahit matte. Lalagyan ko na lang ng concealer yung mga side ng lips ko para maging neat siya tingnan. So, yung last step natin is to put some star dito. Ay! Sumama yung gilid. And we're done. Ano sa tingin nyo? Na-achieve ko ba yung ANDREA BRILLANTES makeup look? Comment pa kayo sa baba kung sino pa yung gusto nyong gawan ko ng inspired makeup tutorial. And that's it for today's video. Hope you guys enjoyed. Give it a thumbs up if you did. Subscribe for more. And see you when I see you. Goodbye for now. Bye!